good morning, what's up mga sadig? Welcome back again. Kamusta kayo? Ngayong araw na to, pupunta ako sa Bata at titingin tayo ng Gopro 8. Magka-canvas muna ako. Pag okay yung price, pwede natin bilhin. Yung Bata nga pala, ito ay yung lugar kung saan karamihan sa aming mga Pilipino doon bumibili lahat. Kumbaga Filipino market, mga supermarket, andun mga gadgets, so puntahan natin si Muhammad. Mamaya pakita ko sa inyo yung shop niya kasi mabait siya sa mga Pilipino. At later on testingin ko na rin yung Gopro 8 at i-unbox ko rin. Testingin natin sa ride kung kamusta siya, kung ano nga bang bago sa Gopro 8. So stay tuned mga sadik at keep supporting. Salamat. So mga sadik, dito ang shop ni Muhammad, sarado pa. Professional Lens Trading Establishment. DJI Osmo 3 Combo. Meron din sila sa Unported. Smooth. So mga sadik, nandito tayo sa loob ni shop ni Muhammad. Ito yung M50 oh. Niisip ko kung GoPro 8 or M50, pero mas magagamit ko kasi yung GoPro 8. So ang dami niyang stock dito, kaya bibili ka na muna. Kung bibili ka ng online, mas magandang tumingin dito muna. Bibili rin tayo sa bala. Titingnan ko muna kung may bala doon. Parang wala nang bala doon. Ito naman yung mga accessories. Tsaka ayun, kompleto na siya eh. Dito naman ang mga stand. Dito na tayo sa mga Sigma lens. Ayun, tsaka microphone. So ayun, dito na tayo. Ito yung ginamit kong Boya eh. Smooth, napakaganda. Bagong toy na naman si Mprenta. Magpapahiwatig yun ah. Mag-ride na daw ako. Ayun, pang ride talaga eh. Okay mga sadik, nakuha na natin, nabuksan ko na tong Gopro 8. Sobrang excited ko at nakalimutan ko, kailangan ko palang i-unbox. Okay, this episode is Mprenta Gears. Bali, meron tayong bagong laruan, Gopro 8 Black. Kakakuha lang natin kanina. Ito yung laman, mas maliit siya. Ito lang yung hassle dito, naka-order na tayo kasi nandito yung slot ng ano eh,
So ayan yan yun. Yun mo, hassle nga eh. So ito yung bago dyan, tatago na siya. Mas maganda bili naman ng ano to, box, para ito in case hindi mapuputol, no? Kasi may tendency to pag nilagay natin sa handlebar, yung vibration, pwede siyang maputol. So yun, dito ang battery. So ito yung charger, tapos ito yung basic na laman niya. Bumili na rin ako ng extra battery, original, kasi napansin ko nga yung local 15 minutes recording lang, madali na siyang maglobat. So ang bili natin kanina sa Gopro 1,400 real, sa Jarir 1,700. So medyo mura rito sa bata. Dito sa battery ang bili ko 160. Okay, next video natin testingin ko sa helmet. Mag motovlog ako, pakita ko sa inyo kung yung Hyper Smooth 2, yun ang main na bago niyang features. Good morning mga sadik. Saturday morning, tetestingin natin ngayon ng GoPro 8 at using as our helmet. Wala siyang mic ngayon kasi static yung mic ko sa GoPro 8. Kapalitan pa natin yung mic. GoPro 7 here para sa face cam muna natin. Testingin natin sa wig yung Hyper Smooth 2 na sinasabi niya. At nakasetting siya ng linear, hindi wide. So we're good to go. Short ride lang kami, ikot lang kasi hindi nga ako nakapag-ride kagahapon.